Since na sobrang dami ang nagko-comment about sa Dearma F600 humidifier ko at kung gumagana pa rin ba siya, well, ito lang sagot sa mga katanungan ninyo. Hey guys, James here at welcome sa ating channel. So last year sa ating main channel na Tech MNO, nag-unbox at nag-review ako ng isang humidifier para sa aming bahay. At ito, yung Dearma F600 humidifier. Promise ko din sa inyo, nagawan ko siya ng review, full review, pero hindi ko na siya nagawan because of some things na mas importante compare dito. But ngayon, na marami akong nababasang mga comments doon sa video na yon, which umabot na mahigit 7,000 views na gumawa ko ng update video tungkol dito, wish granted para sa inyo. So, ito na yung 1-year review after that. So, bago tayo magsimula, to be transparent po sa inyo, binili ko po itong Dearma F600 humidifier sa Lazada gamit ang aking pera. At kung interesado kayo na bumili ng unit na to, meron po akong affiliate link sa description box sa ibaba. May konting commission po ako doon pero wala naman kayong babayaran na extra. At kung gusto nyo panoorin muna yung una kong video, ilalagay ko po siya sa itaas ng video na ito. So, simulan natin ang video sa kamusta na ba yung humidifier mo? Well, ang sagot dyan po is, maayos pa naman po ang Dearma humidifier namin in 85% condition at wala pa rin siyang any cracks or damages sa mismong tangke or yung sa motor. Pag-uusapan pa natin siya mamaya ng malalim. Next naman na tanong ay tungkol sa leakage ng tangke. For example, itong tanong na ito na mula kay Miss Angeli about sa goma ng humidifier tank. Sa experience po namin, tutulo lang siya pag hindi tama ang pagkakasarado nyo ng humidifier. Pag nakalabas yung goma niya or nasira o hindi naman maayos yung spring niya sa baba, dun lang po magkaka-leakage. Ang ginagawa namin is pag tanggal na siya sa tangke, nilalagay namin siya sa isang tela or damit at naka-face up or yung mismong takip para hindi masira yung spring. Kung nakalabas naman yung goma pag isasara na yung aming tangke, hindi na namin pinipilit pa na isarang maigi yun at maaari pa kasi masira yun o magkaroon ng hiwa sa goma. Tanggalin nyo lang yun and then subukan nyo lang siya isarado ulit at titignan ulit namin kung nasarado na namin at wala na kaming makitang goma dun sa takip ng tangke. Isa sa mga tanong na nakikita ko is kung maingay ba yung makina niya. Well, sa isang taon namin ginagamit itong Dearma F600, hindi po siya maingay pag binubuksan at gagamitin namin. Ang maingay lang is yung mismong beep sound pagpapalitan mo ang mist level at kung mag-off and on lang. Okay, tungkol doon naman sa digital screen ng Dearma F600, working pa rin siya hanggang ngayon at hindi rin namin ginagamit yung timer niya dahil mas gusto namin na kami na lang ang magpapatay or mag-on ng humidifier. Yun nga lang, katulad ng comment na ito, wala siyang beeping sound pag wala ng laman ng tangke ng humidifier. Kaya dapat full tank na lang yung Dearma F600 namin bago kami matulog. Okay, bago tayo pumunta sa susunod na topic, kung na-enjoy nyo po itong video na ito, huwag nyo kalimutan na i-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel at pinutin na rin yung bell icon para updated ka sa mga bagong video natin. At pwede rin kayong i-follow sa aking Facebook, Twitter, Instagram at TikTok accounts para sa mga announcements ng giveaways na makita nyo dito sa itaas ng video. So tapos na po tayo sa mga minor questions, sasagutin naman natin yung mga major questions about sa Dearma F600 humidifier. Simulan natin sa tubig na ginagamit namin dito. Pagdating sa tubig, ang ginagamit namin dito ay yung galing sa gripo, pero dumadaan sa filtration system katulad ng picture na ito na ipapakita ko sa inyo. Hindi siya malamig at hindi siya pwede mainit na tubig. As much as possible daw kasi dapat maligamgam lang or lukewarm water ang gagamitin nyo para sa motor ng Dearma F600. Hanggang ngayon pa naman ay walang problema or may amoy doon sa mist na nilalabas namin ng humidifier. Speaking of amoy, pag-usapan naman natin yung essential oils sa Dearma F600 humidifier. So, gumagamit kami ng mga essential oils pero water-soluble siya. Kung makita nyo sa video ko na may yellow na rubber tray sa likod ng makina, which is dapat doon talaga ilalagay yung mga essential oils. Pero since na medyo tamad kami maglagay doon sa tamang lalagyanan, ang essential oils para sa Dearma F600 ay nilalagay na lang namin siya directly doon sa mismong tangke. Gaya ng sabi ko sa inyo nung una kong video, hindi siya recommended na lagyan ng essential oils at all as stated by Dearma themselves. Well, ito na yung pinakahinihintay nyong kasagutan sa tanong na gumagana pa rin ba yung Dearma F600 mo? At ang sagot ay yes, gumagana pa naman yung aming Dearma F600 humidifier. Pero naalala nyo ba yung sinabi ko kanina sa inyo na pag-usapan ba natin tungkol sa kamusta pa rin ba siya? Dito ko yan itutuloy sa sagot na ito. Yes, gumagana pa siya hanggang ngayon, pero may something na nangyayari sa tangke at sa mismong motor. Una, yung motor po ay namumuti na
at may konting paint deformity at nakita nyo doon sa picture na ito. At medyo may oil residue siya sa mismong gilid ng motor kung saan nakalagay yung yellow na tray para dapat doon sa mga essential oils. Pagdating naman doon sa tanke, meron din siyang mga white spots at paint deformities na akala mo may lumobo doon sa loob ng makina. At isa sa pinakamalaking pagbabago is yung minsan ay may oil residues na may pintura mismo sa loob ng tangke ng Dirma F600. Dito na po pumapasok yung sinasabi ni Dirma na hindi talaga advisable na maglagay ng kahit anong essential oil sa loob ng tangke kung ang gagamit ay may seryosang karamdaman. So, paano namin siya nililinisan? Ang sagot is yung normal lang na paglilinis ng galon para sa tubig. Pero it takes up to 3 times na nililinis namin siya bago namin na siya i-refill. Meron namang mga tutorial sa YouTube kung paano maglinis, pero sa amin, hindi pa namin yun susubukan. Baka next time, nalinisin ulit namin yun, baka gawin namin. Pero sa lahat ng bagay na nakikita ko sa comment section ay yung may problema daw sa mismong unit nila. To be transparent po sa inyo, nabili namin ng humidifier, hindi mismo dun sa Lasmo shop ng Dirma, but a third-party seller at global model po siya. May comment na wala daw siyang miss, naglilik sa mismong takip niya, or may problem doon daw mismo sa motor. Hindi ko naman masasabi sa inyo na defective lahat ng unit nila, pero medyo alarming pag medyo marami ng complaints about sa unit. Either human error or sira talaga yung Dirma humidifier. Yung friend ko kasi ay bumili ng humidifier as a gift, pero ang wala sa kanyang miss daw na lumalabas. Kaya sinasabi ko sa kanya na ipa-warranty na lang. Ngayon, nasagot ko na ang mga comments sa dati kong video at naibigay ko na rin yung mga experience ko sa kanya sa Dirma F600, marirecommend ko pa rin ba sa inyo ito? Sa kanyang presyo ngayon, sulit na sulit pa rin naman siya with the features na meron siya dito. Sobrang laki ng tangki niya at umaabot ng ilang oras o araw bago mo siya ipa-refill. Yun nga lang, medyo nagdadalawang isip ako kung isolated case lang ba ito at normal lang at kung ganito kadaming defective units. Pero sana naayos naman din ni Dirma Philippines yung mga units na binibenta nila at masiguro na maayos yung binibenta nilang humidifier. Pero overall, marirecommend ko pa rin naman siyang bilhin ngayon at magandang gamitin sa bahay nyo itong Dirma F600 humidifier. At kung gusto mo mapanood ang aming malumang videos, click mo lang yung video dito. Or you want to watch my other videos na tungkol dun sa Dirma F600, click mo lang yun dito. Again, my name is James at kita-kits sa susunod na video.